si Manang Helen eh. Tama nang. Dali, adol mablis sa inita. Dali. A few moments. Birthday amo, alay ko, belated happy birthday ni MG. Kapag itong alaga ni Helen sa Cortez, anak nila, apa kumangga nila si Mary, nag-birthday man di ay. Belated happy birthday nila mandong. Kayo, ang kukibaw, no their birthday. Nauhay go open sa Facebook. Yeah. Kukibaw pala niya mga edad. Alaga ng Helen sa unas MG, taas nagbuhok. Mura nagbagi kulot, mura nagsantunin yung MG sa unas gamay pa. Mura lagang Helen, da. Sa tatlo ko des. Uptown, nilalas Miri. Kling-kling. O katong isang apo nga, kaedad ng apo pod. Nang wala apo sa Miri nga kaedad ni Budoy. Yung dengan sa panak si mahay mo yung muli eh. Ano po ihang budbud para uma. Sinang pansing mo rin. Antipas mo rin. Suko na ho kay kanina ito kasuri. Wala mo na sa ila. Ang sabot nga ito mo sa ila kay Ray. Bukas ng pansing. Sinang diging. Patay awahin ko ng pansing kayo anak. Kumuslat din hagsuman nga. Dalawag ako tumawahal. Kanina hanggang siya. Pero na itong amiga uma. Kasi paniguro nga yung napansin ng dilim uma. Ang dilim ng pansin. Ano po pati ang adlo kanimo siya. At kung sa manuro, di ang mitatag ng pansin. Ang dami suro dito. Ang lutuan. Ang pumunta sa suman. Mananghag sa kakilog ito nga. Ay, kami ano? A few moments later. Morning, maadong buntag. Maadong adlaw, tibong kalibutan daw. Salamat Lord. Ya. At ito kaya itong matay nga rin orasa. Salamat sa Ginoo. Dahil sa ang apo, ginahang tamadi, tastasan nagtahi. Aron na ang iwas ka rin siya kayo magtagluto ko. Ang problema naman na nidya ka na isang kamot. So, okay na. Huwag yapon ko pasagdi sa Ginoo. Karoon ako sa diri ah. Unang ko tayo na magluto ko og kuan, barbacoa. Barbacoa ang kuan. Da, kuan di ay. Adi mo inyo nga kaning hang gitrabahoan karon sa una ang nagdala ni hang gagaw. Karon di na. Nagdala ni kanila pong pikas sa kuan. Kaning nadaan ning Mount View aning kilid. Tapad. Ano siya mong madam karon. Ang unang kuan. Anong putahin na ha. Gali ko na ka sa tugbungan kay kuan. Anong sabay mga itong gabi. Hindi ako order nga budbud. Para ko talasang budbud. Ang sarap ito lasa. Muli unang kuan ha. Unang recipe. Barbacoa. Lahat na po ito sa una. Kaya sa una katong hikaga. Gusto nyo jag na gulay-gulay. Gusto nyo jag may pagkahiwa. Karon mo ala din yung barbacoa. Kaya katong hikaga sa una. Siya may magbutog. Nga na. Karon kan siya. Kaning nagdala ni. Ako rin kasi gusto kung sa'yo. Kuan. Hindi na siya muriak. Kaya katong hikaga sa una. Muriak man ito siya ngaling. Dagko. Gusto nyo gagmay. Gusto nyo sa gulay-gulay. Karon wala sa sagol. Pure na din yung barbacoa. Kaya o kuan para mag-kuan ko skabitsi kong isda. Kaya o kuan iirit. Pagkakat nga pamahuman ng barbacoa. Ang gusto na ni skabitsi. Gusto na ha. Belated happy birthday MG niya sa Cortez. 18 days siya. 18 days hapon. Gabi po kita sa post nilang
Anjili, dahang ars, dahang mama. Nas, kwan. Dahang mama, nasa hostes, trabaho. Happy birthday dong. Mama, kapagsaba dong. Ito, kung napos-protest, matulungan ito sa nagbiit ko. Dama ko sa Alicia. Kami ay, nasunod ng putahe koan. Skabitsi. Skabitsing tulingan. Hindi ko namas. Skabitsing tulingan. Kaduhang putahe nila nga. Gani ha, mabukuha ka ng skabitsing. Ano na dani, kuan, kalderitang manok. Nag-display na balbakuha. Skabitsi. Paklay. Apa ni? Gulay. Oh. Itlog. Natayan. Oh, pritong isda. Oh, kanikuan. Unan. Dala pa ito nas. Sapay naman sa gayan. Kanikuan sabon. Oh, kita Tagalog. Napakoy munggos. Sunod. Oh, kalderitang manok. Ako ba na-disiplina? Ako ba na-jud ko? Usa, duha, to, pat, lima. Unom, bito, walo, siyampu, 11. Kaputahe. Ano ka sumutan? Katog luto. Ang customer dan eh, mga dayo-dayo na laman. Kaya na may kalendires pikas. Sagaran mga driver ng truck. Mga pitra, take out ra. Kung nakabidos ang kalderita, diya ang kalderita manok. Gulay. Sabaw baboy. Sabaw baboy. Oh, kau display. Nagkantag minuto ron sa susi. Napay bunggos. Last. Kaya mo sinabaw kay last rice cooker na. Sabaw nun sa baboy. Ayun tayo ba? Ay, nita, kado. Matulog yan sa mato sila. Pulame, asa mo pulame? Sagbilayan kaya. Ata mo, day! Taligbilaran! Aw! Amping! Bungaw! Marami ning tubig lados kuan at mga sa kalendarya. Kung nagtalibon, dam tindira ko pa dia. Bitaw, si Prami ning labay na nagdress, di makitaan kita sila do. Ning tubig sila ato sila talibon pa do. Tunatel. Ha? Nagdadahan pa kami, nagsayal, nagkasunis. Sayal na! Nalaligings. Sayot eh. Kana, mo, dito na sa nina, dito ka mawal sa mamilig sa nina. Kana, hindi ba nga tagani? Kapag yung gili-giligan. Mahukay sa una rin privat naman tayo na sa ulo ng katinan. Hilig sa mahukay, hilig sa kamaw mo. Kala mga asa yun ang nanay sa nilinanguan. Hilig mahukay eh. Diyan sa kapuyan mong sudo kayo kayan, pero mo sinay isa. Pwede pwede. Bawag lang dito eh. Hindi mo siya mag-drive, tanawa, nagsayal ah. Nawa. Babay pa. Sa lagi, talibon ko no? Ari agi, mubalik pa dari, ari, ubay. Ha?
Ana, kailang motor bag o. Bye-bye from me. Ito sa pag-helmet. Malagagahang servisyo. Yeah. Hindi ko ito talaga nagpaway na po. Ako dito Nawa ko school dress. Okay. Nainita. Ato na ari. Ato. Ang nabidyohan na kang mga minuto. Kaya grabe inita, paway sa ako ang customer. Wala. Pasalamat pe ko ni dong tanan sa nagsubaybay sang video bisag way edit. Para ko na unggoy basta. Tungod sang kabisi. Sebenarnya dengan selamat hinagpagdag video magbalin sa kanunay. Basta mo dapat sa laing kalibutan ibutang kay bawo na mo pinsa dili mo tagsa-on to. Ingan, pasalamat ko yung tanan. Salamat. God bless yung tanan.